Okay, Michael, banat. Lord, salamat sa pagkain. Amen. Na buhay, catering service tayo. So 6 na dishes ang lulutuin natin ngayon. Yan, shoutout sa lahat. Sa lahat ng subscriber, Kabeli family. Yan, thank you, shoutout po. Kasama na ulit si Janjan. Yan, si Michael, si Balong. So on day off ngayon, si Ingo, mga Kabeli. So yan, mga Kabeli, kahapon si G Adam ang nag day off. Ngayon si Ingo. So bukas hindi ko alam kung sinong day off sa kanila kasi sila nag-uusap about sa day off nila kung sinong gusto mag-day off. Okay mga Beli, abangan nyo kami. Yan, Pandakake, Pampanga. Thank you, catering service. So yung mga Kabeli, nasa biyahe na kami. On the way na tayo ng Pandakake. Pandakake ba o Jeboy? Oo, Pandakake mga Kabeli. Ay mga Kabeli. Kabeli. Ako dyan. Kabeli ay... Ano? Ikaw, Kuya Michael, ano? Catering, Pandakake. Pandakake tayo? On the way. On the way na tayo na. Nasa ba tayo ngayon? Nasa Gatchawin, papuntang Ayan, nasa mga salon banyo. Papuntang Gatchawin pa, no? So ay mga Beli, nandito na tayo sa set natin. So 30 minutes travel lang mula Arayat to Mexico. So ito mga Beli, Pandakake, Mexico, Pampanga ang set natin. Yan, shoutout po kay Ma'am Ruth Enriquez. So yan, sa family Enriquez dito sa Pandakake, Barangay Pandakake. So ayan, no, Dr. Angelo Roel Roncal Enriquez. So may anak siyang doktor mga Beli. Yun, bye. Yun, ang mga pogi, oh. Hello po. Bah, dyan, anong ginagawa mo dyan? Agyume yan. Kaya? Okay, sige. Wala kang dalang t-shirt dyan? Okay po. Palit ka, mainit yung damit mo. Might ganun pinasuot mo, Jeffoy, kay Janjan. Yung mama niya. Mama niya. Alam niya, umulang kasi kanina malamig eh. Ngayon mainit pa. Okay mga Beli, magsiset lang ang team Kabeli. Catering service. So ano to, Lucas Paldas sa Kapampangan is Lucas Paldas, Kapampangan yan, no? Opo. So sa Tagalog, 1 year. 1 year. Pa isang taon pagkamatay. Isang taon. 1 year death anniversary, parang ganon. English yun eh. Natatawa ka. Hindi, iba pagkasalita. Sa mga Beli, tigti 3 kilos ang lulutuin natin. 9 dishes. Yan, may carbonara tayo, pansit. So tapos basta mga Beli, 9 dishes. So time check tayo, alauna. So 6 PM pa kailangan yung pagkain. Mahaba yung oras natin para mag-prepare. Yun.
Nagawa rin ito. Yun na, shoutout po kay shoutout po kay Tita Bona and Marlene from La Palma. Thank you. Sorry po. Saan? Saan? Tatalanan. Baik ka nagpapasorry, wala ka naman ginawa, di ba? Ang bait-bait mo eh. Napala ka na, nagkalong-kalong ka na lang. Ha? Pala. Yan, day of Singo. So bukas, yan, wala tayong event. Nasa farm tayo mga Billy. Oh, day of si Michael bukas. Day of ka bukas dyan? Ha? May day off ka rin ha? Ayos. Okay. Ano sa'yo ko, Jeboy? Pansit. Pansit. Baguio beans. Saan nakatanim yan? Sa ano, Kasulukan. Kasulukan? Pero Baguio beans na. Oo, sa Kasulukan Baguio. Sa Mines Q. Sa Manskute. Mine's cute. Saan gagamitin yan? Ha? Saan gagamitin? Dito. Sa ano? Panggisa tsaka ano po? Ano? Chili garlic. Chili chicken Spicy wings. spicy wings. Ano yan? Guys, mga kabili, para sa Big Seafood. Anong tawag ng iba? Anong English dyan? Ha? English. Yellow corn. Ito, nag-steam na rin tayo mga gulay, mga kabili. Makarga rin natin to. Ay, steam na rin yung mga kabili. Para mamaya pag nagtutok chef, dire-diretso na po siya. Ito, ilalagay na lang sa ano to. Sa Big Seafood, itapik na lang po. Di ba ako, Jeboy, yung iba sa bowl niya nilalagyan ng asukal? Oh, mas matamis. Sarap no? Pwede to. Ha? Pwede yan? Oo, sige po. Nag-over na. Sarap na ito niya. Ayan, pati nga. Yan. Sarap to. Tignan nga natin. Wag. Bawal. But yung mga makabeli, mag-start na tayo mag-fry spicy chicken. Spicy wings mga kabeli. Yung mga kabeli, huwag na yung ano natin. Chicken wings fried. Mainit. Masunod ito mga kaberi, yung spirits man, pork spirits. Fried na rin tayo. Ano yan? Malapit na po maluto yung ating pasta. Para saan yan? Ang carbonara. Hindi nga. Ano? Balikan natin ang per. Ilang minuto ba? 5 minuto. Ilan? Ilan pa? Tansya mo? Ganyan. Anong ganyan? Ganun lang. Oras? Ibang oras? Hindi, ganun lang. 5 minutes. Ano yan? Rumble egg para sa ano? Gordon Blue? Chicken roll. chicken roll. Ibababad natin para Yan ang paminta at asin. Alin yung paminta dyan? Ba't inangat mo yung asin? i-fry natin para may lasin yung ano. Yan po.
Nung muna siya balong. Yan. Mga kabeli, nasinuto niya. Pastel. Pastel. So mga belly chicken pastel. So, wala sa mood si Jepoy. Hindi, nakalimutan ako ng pangalan. Inaantok dahil nag-break time kami ng 1 hour. Yan. Inaantok si Jepoy. So mga belly, ano to mamarinate lang ni Jepoy ng salt and pepper. Tapos tatakpan natin. 30 minutes para may lasa na yung karne. So chicken. Pastel, mga kabeli. Okay, ano susunod? Tapos, nakabagay pa niya. Yung mga kabeli, pork spare ribs. Mag-fry muna tayo ng pork spare ribs, mga kabeli. Kaya mga belly, nag-start si Jepoy ng fry. Ano to? Pork spare ribs, mga kabeli. Pork spare ribs. So, ano to? Sweet and chili. Sweet and chili sauce. Yung ginagawa natin dati, 4 kilos, tapos 2 kilos na kare-kare pork ribs. Hey mga bele, shout out kay Tita Sally. Yan, love you. Shoutout po. Usap namin. Yan ka bele sponsor Tita Gemma, Kuya Roy, Ate Jo, Kuya Aris, Kuya Rod, Ate Hilda, Ate Hilda, Bibi Angel. Baby Angel, Ate Ellen, Aricia, Jonah. Sino? Lahat po ng sponsor ng kabeli. Hey, love you ka bele sponsor. Thank you sa suporta. Yan, Kapatag, saka kay Sir Oliver. Thank you. Thank you po. Tita Marie, yan, Tito Bill. Yan, kausap ko kanina. Thank you. Thank you po. Okay mga bele, yan naka ano na to eh. Naka 20 minutes na ba? 10 minutes. Naka 10 minutes, tabi mo muna Adam. So 10 minutes wala, kailangan 20 minutes pataas eh. Okay mga bele, lulutuin ko ngayon is, ano papuluto mo sa akin Jeboy? Spicy chicken. Yan, spicy chicken tayo mga bele. So wala, yun ang binigay sa akin ni Jeboy eh. Pangsit. Yan, so sunod-sunod na to mga bele, tuloy-tuloy tayo sa pagluluto. Yan, making pot holder, mainit. Yan so mga bele, start na tayo. Hey, una muna natin. Okay mga bele, spicy wings na tayo. So ito, cooking oil, garlic, mga bele, kailangan lang natin ng papulay ng konti yung garlic natin bago natin lagay si Janjan. So mga bele, si Janjan kagigising lang. So nakatulog si Janjan mga bele. Ayos, yan. TikTok. Aruk. Paano? Okay mga bele, okay na yung ating bawang. So sili na. Diyan labas ka muna. Masakit na mata to dyan. So mga bele, pinalabas ko si Janjan kasi yung spicy wings is masakit sa mata. Dahil sili, garlic, pag nagsama to, yan yung amoy nito. Mapti sa mata, ako lang. Pag-itis lang. Okay mga bele, oyster sauce tayo. Pati kasuhan. Okay mga bele, maglalagay na si Jeboy ng oyster sauce. Pagin na yan boy.
Pati brown sugar. Okay mga bel, susunod na natin manok. So diretso na to, tuloy-tuloy na to. Wala na makakapigil, junk food. Yun, tama. Okay mga bele, meron tayong 3 kilos na spicy wings. So i-mixture natin para ma-coat siya ng sarsa. So titikman ni sino titikin? Si Pepe titikin dyan dito mga bele. So balik natin si Michael, titikim si Michael. Okay mga bele, okay na yung spicy wings natin. So Michael, tikim. Mga bele, titikman na ni Michael. Mga very ganito po talaga yung spicy wings, pero masarap po to. Umayos ka Michael. Masarap po mga kabeli. Ganito po talaga yung spicy wings. Ano? Spicy. Ayos na, sir. Alin? Yung spicy wings. Shoutout mo nga si Kuya Rod Payad. Kuya Rod pa yan, shoutout po. Kuya Roy, Nati Gemma. Ayun Kuya Roy, Ate Gemma, shoutout po sa inyo. Paano naman Tawad si po. Kuya Aris, Nati Jo? Kuya Aris sa Ate Jo, shoutout po, Mama Chup Chup po. So, paano naman si Tita Marie mo? Tita Marie, thank you po. Thank you po sa inyo, sa mga kabeli team. Bakit namamalipit ka dyan? Thank you po, okay na po yung Yan, spicy kabeli wings. sponsor, shoutout po, sabi niya. Okay mga bele, tapos na yung ano natin, tapos na yung spicy wings. So tutuloy na natin. So seafood mix tayo ngayon. Okay, lagayan. Lulutan. Okay mga bele, mixed seafood. So ito, pambansang ito na yung tumatak sa atin mga bele. Yan, mixed seafood, roast beef, ano ba? Gare-gare. Lechon belly, Yung belly. cooking oil mga bele. So bakit tayo naglalagay ng star margarine katoto? Pero masarap. Para? Masarap yung ano, big seafoods. Star margarine mga bele. So mga bele, bawang. Sibuyas. So mga bele, 3 kilos ang kailangan natin. So meron tayong Isang kilong alimasan. Ay, kalahati yan. ipon, kalating kilo. Isang kalahating tahong. Hugas, hugas. Dalawa. Okay mga bele, sasabihin na natin yung ating red bell. Bakal yan? Carrots. Ano yan? Okay mga bele, lalagay na natin yung pampalasa. Ayan guys. Oyster sauce. Sugar. Tatakbo. Uy. Pwede dito, nagpiprito na ng cordon bleu. Order tayo mag-prito ng cordon bleu mga kabeli. Ito na. So mga bebe, tumimik-tripod natin, napakasarap na. So maglalagay na tayo ng puset.
Sweet mga kabeli. Angkos. Oh, opo. Itong ice. Ngayon mga kabeli, maglalagay tayo ng sweet corn. So bakit pa tinawag na sweet to, John Paul? Medyo matamis yan eh. Hindi ako naniniwala, minsan matabang to eh. Tikman natin. Ayun na naman eh, babanat na naman eh. So sweet corn mga kabeli, ito, linaga na namin tong mais na to, kaya okay lang. Kumbaga, pinakuluan na natin kanina. Okay mga bele, luto na to. So tatakpan lang natin ng 5 minutes para lalo maluto yung crab natin, yung alimasag. Tama, alimasag ano? Limasag mga kabeli, malalagay. Right, hindi pa pwede rito yung alimango. Hindi po, maliit po yun. Malaki yun. Malaki ba yun? So mga bele, alimango is napakamahal kasi 750 ang kilo. Kaya kung kaya ng kliyente natin na pwedeng i-request, yun ang ilagay natin. Kaya lang, pricing. Okay mga bele, meron tayong cornstarch. So yung cornstarch na to, tinunaw natin sa tubig. Yan. Michael, pakitikman. So mga bele, patitikman natin kay Michael yung cornstarch kung tama yung timpla. Kuya Dam. Mga bele, biro lang po yan. Baka may sumikyoso na naman sa atin. So ano lang yan, para matawa kayo dahil bagong balik si Michael, mabuhay. Okay mga bele, ito na. So now 5 minutes na, so ibig sabihin luto na yung ano natin, seafood. So pwede na natin lagyan ng cornstarch. Okay mga bele, okay na to. So mix seafood. So nakadalawa na tayo. So 9 na po tayo ito, 9 pieces, dalawa. So meron pa tayong 7. Ito. Na ito, okay na to. So 1 hour na bili kaya natin yung 9 pieces. Basta lahat nito naka-ready na. Kayang-kaya Michael, di ba? Kaya yun, sir. Anong na-miss mo sa kabeli? Kaya, happy. Kabeli, eh, no? Thank you po. Napaka-pogi. Sa mga team ko, thank you. Salamat, sir. Thank you. Yan, Ate Gemma, maraming salamat. Okay mga beli, patitikman natin. So meron tayong isang ano rito, videographer. So patitikman din natin. So sir, tikman mo din. Michael, bigay mo muna sa kanya. Sir, may mga lasa nito. Ako talaga eh. Tama yung sarap ko. Mapapawa ka, sabaw pa lang, ulam na. Nagutom tuloy ako, sir. Sarap mga kabeli. Yan, tama yung sabi ni sir na photographer. Napakasarap. Sarap po. Sarap. Sabaw pa lang, ulam na. Ayan sir, promote mo yung ano nyo, yung business mo. Hello mga kabeli. Ako pala si Marvin. Naway, supportan nyo ako sa aking vlog sa VTech sa YouTube. Naway, makasama ko kayo doon. At salamat sa inyong pagkakataon na ito na nakasama ko ang Team Belly. Si Sir Angelo na malaking tulong at tips na ibinigay niya sa akin. Maraming salamat. Sumusta sa inyo. Okay mga beli, support po natin si sir. So ang business niya is sound system, saka yun na pagko-cover ng mga party. Okay, finish na tong mix seafoods. Ready na tayo. Ito pa. Sarili ng tayo sa ganyan yun. Okay mga beli, spare ribs na tayo.
So mga beli, spare ribs saka yung seafoods natin, isa lang ang sauce nun. So itong sauce na to, pwede sa chicken, pork, beef, saan nyo gusto ilagay, try nyo kung pa-partner. Cooking oil, konting garlic, mga belly, red bell, onion, mga belly, kuha lang tayo pan-toppings natin sa taas, pampaganda. Mga belly, spare ribs. Sweet chili sauce mga kabeli. Oyster sauce mga belly. Brown sugar. So mga beli, nakatatlo na tayo. So ganyan pong sweet chili pork ribs natin. So titikman na ni Jan. Ha? Jan. Ayaw. Mainit. Chupan. Opo. Chupan. Diba ba ma'am? Na? Ano ko? Yaman. So mga beli, sarap daw sabi ni Jan. Okay mga beli. So okay na to, spare ribs natin. Pasok, balong. Wala pare ba? Yun lang naman may backup sa akin, pansin. Call. Okay mga beli, chicken pastel, so cooking oil. Star margarine. Carrots saka patatas. Mga beli, patatas. Carrots. So mga beli, na natin to para mabilis lumambot dahil yung chicken, madali lang po maluto yun. Okay mga beli, takpan muna natin, balikan natin after 5 minutes. Okay mga beli, pinukod ko na. So hindi kakasya doon sa maliit natin talyase. So ginagay natin dito, so sa malaki tayo ngayon. So mga beli, pwede na natin sasabay itong bawang, sibuyas, yan. Bawang. Sibuyas, mga beli. Yan, Milok, laglag mo. So mga beli, yan na, 3 kilos pastel. 3 kilos ba yun po? So ang gamit natin is chicken breast na marinate ito ng salt and pepper ng 30 minutes. Okay, black pepper. Mushroom oil. Alam mo ba? Baking powder.
Mga belly, konting rock salt. Mga belly, red bell. Sliced mushroom. Belly fresh milk. Yan, lagyan natin. Mr. 3 mga kabeli. So yan mga belly, dahil naglagay na tayo ng gatas, so maglo-low fire na tayo hanggang sa lumapot na yung ating chicken pastel. So lalagyan din natin ng konting cornstarch to para lumapot po. So ang tawag ni Michael dito is sopas. Bakit mo pinatawag na sopas mo? Ano na? Ay, ba na may sausage? So yun, kakaiba lang daw may sausage. So mga belly sausage. Yan, Buena sausage, baka naman. Okay mga belly, tatakpan muna natin to hanggang sa lumambot na yung karne natin. Saka yung patatas, saka carrots. So mga belly, chicken breast ang gamit natin. Alam naman natin, chicken breast is malambot na. So, madali para sa atin. So, nasa inyo kung anong part ang gusto nyo gamitin. Pwede kayo gumamit ng Thai part, Thai part, chicken wings. Pwede ba walo ng manok dito? Hindi po mga kabeli. Pwede. Hindi po. Manok din yan eh. Ha? Bakit po? Chicken breast lang. Chicken plain. Eh, chicken feet. Eh, hindi po. Bakit? Marami kaliyot. Okay mga beli, mas masarap dito is chicken breast ang gamitin. Ayos. 5 minutes, balikan natin. Okay mga beli, ito na po yung chicken pastel natin. So mga beli, mula kanina linagyan natin ng gatas. Naka low fire tayo rito. Okay, titikman na natin. Asa yung kutsara mo, Michael? Nandiyan. Saan? Okay mga beli, titikman ni Janjan and Marcia. Mga beli, Janjan and Michael. Ay, mga kabeli. Sabay tayo. Yaman. Yaman. Sarap po, sarap. Yaman po. Ano lasa? Yaman po. Sopas? Tupas. Okay po, napakasarap po mga kabeli. So yun mga beli, okay na to. So lalagyan lang natin ng konting pampalapot para creamy to mga beli. Tapos lalagyan na natin ng keso. Dati hindi ako naglalagay ng keso, pero ngayon maglalagay na tayo. So yung keso na ito mga beli, tatoppings lang natin sa taas. Cornstarch. Michael, anong pinagkaiba ng cornstarch sa harina? Malabnaw yata yung harina eh. Ha? Malabnaw. Ano malabnaw? Hindi, malapot yata. Malapot po yata. Ang alin? Yung harina. So mga beli, yan, ang harina tol is, yan parehas po kami. Magkaiba po eh. Kahit ako hindi ko masyado maipaliwanag, pero madalas ginagamit yung cornstarch sa pampalapot ng mga sauce natin. Yan. Yung harina breading, yan madalas gamitin. Okay? Basta't parehas lang sila ng kulay, okay na. Ba't sa baby back ginagamit yung harina? Sa baby back ribs kasi maganda ang harina dahil hindi nagtutubig. Jan, TikTok. Yung Jan, di ko alam, pinidoloko na lang ako na ito eh. Jan, paano TikTok? Yun, sexy. Okay mga beli, okay na yung chicken pastel. Okay na. Okay na yan. Okay, game. Okay mga beli, plating tayo. Saka yung first yung malaki. Mamaya, pagkagano mo kasi. Nasa yung package. Yung may
napapapatan na ito. Ano? May pala tayo. Okay mga beli, kare-kare pork ribs ang ating request ng ating kliyente. Cooking oil. Beli bawang. Sibuyas. Mga beli, yung pork natin is naka ano na to, naka-precong na. So ito malambot na po. So 2 kilos. Huwag pa hugas ito. Mga beli, ito yung sukta ng ating baboy. Tingin tubig. So mga beli, suktak to. So ito yung pinagpakuluan ng ating baboy kanina. So gumamit tayo ng kalate kasi ito meron siyang alat. So may asin kasi to, salt and pepper ang linagay. Kaya kalate lang nung suktak ang ginamit ko. Maglalagay tayo ng tubig, additional na sarsa. Pinagbatas pala. Beli, lagay na natin peanut butter. Beli, balikan natin after 5 minutes. Pakuluan lang natin bago natin kulayan. Yung mga beli, kukulayan na natin. So ito, aswete powder. Yung mga pwede, maglalagay na tayo ng gatas. Yan. Sa ating kare-kare. So, thank you sa nagbutas. Napakaliit ng butas. Oh, Adaming! Halika na dito. So mga beli, akala ni Adam gagawa siya ng kape kaya maliit ang butas ng gatas natin. Bakit pa maliit ang butas? Hindi, kabila pa malaki. Kabila malaki, ganun din. Ayun, malakas oh. Parehas lang. Bakit? Hindi malaki yun, matatapon lang. Hindi, ilalagay sa ulam eh. Ano masasabi mo sa tito mo? Mabait po. Gaano kabait? Sobra po, sobra. Gaano nga? Ano? Tuto. Paano mo nasabi mabait tito mo? Ano bang ginawa sa'yo para masabi mo mabait? Marami po. Gaya ng Iwas sa construction din. iwas sa... Construction. Gaya ng ano nga, paano mo nasabi mabait tito mo? Tama naman, mabait po, mabait, sobra. Isa Wala po na, ang masabi. sa tingin ko mabait lang ako pag nanatawag mo pag linilibre kita ng inom eh. Ha?
Mabait ako nun. So sinasabi niya, pag libreno, yan, bait talaga ni Tito. Yan, gusto mo ba uminom mamaya? Opo. Sasabihin mo, i-message mo si Tita, bless mo. Ayan. Dito tayo po. Yan mga Beli, joke lang po yun. Hindi po kami para... Madalang lang po kami uminom, may schedule po yun. Pag gusto ko silang mainumin. Okay mga Beli, ito na yung kari-kari natin. Okay mga Beli, maglalagay ako ng cornstarch mga Beli. Okay mga Beli, plating na. Thank you. Yan, TikTok. Okay mga Beli, 2 kilos, pansit, gisado. Cooking oil. Sibuyas. Garlic. Mga Beli, okay na yung bakong sibuyas natin. So napapula na natin chicken liver. Mga Beli, chicken breast. Pwede maglalagay tayo ng North Seasoning. Black pepper. So mga Beli, pork stock. Ito yung sabaw ng baka kanina. Mga Beli, tatakpan muna natin mga 5 minutes para maluto yung ating chicken breast saka yung chicken liver. Thank you. Okay mga Beli, naka 5 minutes na tayo. Ito na po. Ito na. Okay na. Carrots. Bayo beans. Celery. Konti lang. So mamaya ito mga Beli, i-add natin sa noodles ng iyon. Repolyo mga Beli. Repolyo. So kukuha lang tayo pan-toppings natin dito para maganda yung presentation ng ating pagkain.
Okay mga Beli, magtatabi na tayo para sa pan-toppings natin sa taas. Okay. Okay mga Beli, maglalagay na tayo ng tubig para sa ating sa ating noodles. Anong tawag dito? Soup stock. Soup. Chicken stock. Pork stock. Pork ang ginamit natin. Okay mga Beli, titimplahan ko na to. So pakukuluan lang natin. Shrimp cubes, pengin 3. Nor seasoning. So mga Beli, hindi na tayo maglalagay ng soy sauce. So toyo, hindi tayo maglalagay kasi meron pong asinto yung pinagpakuluan natin kanina sa ating soup stock, sa pork stock. So yung ribs ang ginamit natin. Ano yung mga gan? Tubig. Oh, ngayon, Okay, pagkakinulang, so kumanto ka lang dito. paggalin. Kinulang. Mga Beli, bumabawi si Michael. So, Di ko. Nakabawi na ba? Paano po ng tubig, di pa. Diyan ano sabi dyan, Michael? Bala. Ha? Bala. Bakla! Yan mga Beli, oyster sauce. Okay, shrimp cubes po, ilagay mo. So mga Beli, maglalagay lang tayo ng 3 shrimp cubes. So sa pansit, masarap ang shrimp cubes. Saka chicken cubes yan. Pero pag gumamit na kayo ng mga mga pinagpakuluan, wag na kayong gagamit ng chicken or pork. So ako naglalagay lang ako ng shrimp cubes para maiba po yung lasa. Yun po yung sikreto na masarap na pansit. Lagyan mo ng shrimp cubes, so ipinagpakuluan ng mga balat ng ipon or ulo ng ipon. Tapos tiktikin mo, makakuha mo yung katas, isama mo sa pansit mo. Panalo po yan, napakasarap. Beli, lalagay na natin yung ano tawag dito? Bihon. So mga Beli, meron tayong 2 kilos na bihon. So sa tingin ko, Michael, kulang yung sabaw ng ating bihon. So magdadagdag tayo ng tubig mga Beli. Sige, lagay mo, kalahati. Hop. Okay mga Beli, last na nilulutuin natin. Yun na yung carbonara. So yung carbonara mga Beli, maraming paraan ng pagluluto ng carbonara. Meron ginagamitan ng itlog, tapos yun na mayonnaise, so gano'n yun. So yung carbonara ang ginagawa natin, ito yung madalas na na-order sa mga restaurant na maliliit, saka mga yung gatas. Ayan. Pero yung original na carbonara talagang ginagamitan po siya ng itlog. Ito Beli, celery. Ito yung natira natin kanina. Konting-konti na lang. So, mga Beli, ayan. Time check tayo, 5:25. So, nag-start tayo rito ng 4:30. So, 1 hour. Na, Paul. Opo. Ayan. Ano yan? Lagay mo. Palagi na lang. Ito, mamaya doon. Tama. Hindi dito. Ha? Boss. Yung tayo, Michael lang. Mga Beli, gusto lang yun ang kalamansi. Diyan. Michael talaga, oh. Punta, Michael lang. Okay mga Beli, tatakpan lang natin at least mga 10 minutes. Pag yun yung pansit, titikman na ni Jeboy. So si Jeboy yung taga-tikip natin ngayon. Asan yung takip natin, Jeboy? Yung big size, galing kay Tita Nora. Yan, shout out Tita Big. Mami Big. Yan, happy birthday Nanay Norma and Tatay Jess. Yan, thank you, thank you. Ano, Jampol? Wala po. Wala pala eh. Tinatawanan mo ako. Wala. Ha? Mga Beli, yan, thank you. Okay mga Beli, okay na yung pansit natin. Naka-ready na. Subukan mo, Jampol. So mga Beli, napakasarap na pansit. Totoo ba yan, Michael?
So mga kabeli, na nasa restaurant ako, yung pansit, yan bestseller din namin to. Yan. Pansit gisado kung tawagin. Tapos, ito mga kabeli, ang topics na ito, crispy pork liempo. So, bagnet kung tawagin. Malalaman mo to mga kabeli pag naninigit na sa ilalim. Yan, medyo mahirap na haluin. Tama ba, Michael? Tama ko yun. Ito yun, sir. Pangalan. Nag-isip ka sa restaurant. Okay mga kabeli, tikman na ni Michael. Yun. Ayo, tingnan natin. Apa mga kabeli? Tuko yun. Balong. Manpo natin. Ayos mga kabeli, sarap. Mga kabeli. Okay. Okay mga kabeli, okay na. So ayan, may sounds na tayo. May copyright na tayo mga kabeli. Okay. So maraming tray ang kailangan. So 2 kilos pansit. Okay mga kabeli, last na to. Carbonara na tayo. Tapos gagawa lang tayo ng sauce ng cordon bleu sa kanang Chicken roll. cordon bleu na nga eh. So roast beef mga kabeli. Cooking oil. So garlic. Sibuyas. Di mga kabeli ham. Bacon. Mga kabeli, red bell. Sliced mushroom. So mga kabeli, chicken powder, maglalagay tayong konti. So kukuha lang tayong pan-toppings para maganda yung presentation muli. Pwede na to. Tatlo. So mga kabeli, maglalagay na tayo ng fresh milk. Selecta, baka naman. Sabi na yan. Kasi. So Nestle cream, 3 piraso mga kabeli. So mga kabeli, 1 kilong carbonara. Carbonara pasta. Carbonara pasta eh. Ano yun? So fresh milk, Nestle cream, black pepper. Mga kabeli, chicken powder. Maglalagay tayo ng isa't kalahating tablespoon. Ilan na inalagay ng Nestle cream? Tatlo. So tatlo na. So mga kabeli, gagawin na natin 4 para mas creamy. Masarap. Mas masarap, mas manyaman. Mas nakapama lang gawin. It is, Michael. Gatas daw ng kalabaw ilagay, sabi ni Jepoy. So mga kabeli, hintayin ko lang lumapot to. Tapos i-add na natin dito yung pasta. Yun, swak na yun. So kailangan tikman na natin yung sauce. Hindi pa masyadong ano, tawag doon?
Yo, sarap mga kabeli. So mga kabeli, para sa akin kulang ng chicken powder. Para so, yung creamy at tinikman, yung lasa hindi tinikman mga kabeli, dagdag tayo ng chicken powder. Okay boy, ready may pasta. So mga kabeli, okay na to? I-add na natin yung pasta. So yung flat noodles to, carbonara noodles. Ito mga kabeli. Nasaan? Ayan. Ha? So yan mga beli, okay na yung ating carbonara. So mga beli, tikman nyo to, try nyo to sa bahay. Napakasarap nito. Basta fresh milk, tapos nestle cream. Chicken powder or chicken cube, pwede pong pampalasa yan. So wala. Tray. Yan. So mga beli, tapos na tayo magluto. So time check tayo 5:30. So isang oras nga. Tapos yan, sauce na lang ng ano ang gagawin ko. Madali na yung mga beli. So yan, nag-start na po yung ano nila ron, program. So lilipat na si Jampol doon. So kami ang taga-takal mga beli. Kaya yung ibang team natin, pinapunta na natin doon. Thank you. Thank you. Ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Pag-ibig mo sa amin walang hanggan, inibig mo kami noon. Tagapagligtas, ang lahat po ay magsabi ng Amen. Amen. Hallelujah, Jesus. Tapo ng Panginoon, ang lahat sa mundo ito ay may kanya-kanyang panahon. May kanya-kanyang oras, ang panahon ng pagsilang at ang panahon ng pagkamatay. Ang panahon ng pagtatanim at ang panahon ng pagbunot ng tanim. Ang panahon ng pagpatay at panahon ni Tatay Dong, kahalagahan po ni Tatay Angelito, na kung saan po yung pagmamahal na yon ay daladala po natin sapagkat hindi natin makakalimutan yung mga masasaya at yung mga memorable po na nakasama po ninyo si Tatay Angelito. Ibig sabihin, sa buhay po ng tao, meron po talagang panahon ng kasiyahan. May mga panahon po na, siguro po, yung panahon ng mga birthday po natin, papaalala po doon na masasayang mga nangyari sa buhay po natin. Pero huwag po din po natin kakalimutan, darating po talaga yung panahon. First po, lahat ng nangyayari ngayon ay nangyayari na noong una. Gayon din ang magaganap pa, paulit-ulit lamang ang mga pangyayari. Ibig sabihin po, ang nangyayari po sa atin ngayon, ang tao po ay sinilang, ang tao na bago man lang po pumikit ang ating mga mata, bago man lang po tayo bumalik sa ating manglilikha, tayo po ay may matibay na pagtitiwala sa ng banal na Espiritu Santo. Amen. Amen. Sige po. Tayo po'y magpapatuloy. Amen. Sa ating sinandang programa po ni Nanay Dong para kay Tatay Dong. Memory kin kasi makipagkwawo ko kami, Lola. Sinali ko po kasi ma-quarantine ko 14 days. So itong time ay ito, 7 days mo itang Asia, kung kayo about kitang milyari ng late days ng Dongkya kami Kelly. At so okay, nasiya niyang mawala yan din. Kita mo siguro itang Asia kung ang Dong. Ako ang pinsang umrot, palagi na akong guguluan ako sa... Kaya akong
Baba na maraguloy. Hindi na ako nga din naman yung nagdadamang kayo nga may wala na eh. Kasi yung lugod na kaya kami talagang supportado kami kay pamilya. Kaya Magano nga yung kapatid din doon. Alam nga sabi kayo, maganda nga yun. At sa oras pong ito, amen, akin pong tinatawagan yung kanyang mapalad. Yan. Mapalad na anak na naging tatay niya, si Tatay Dong. Tinatawagan ko po si Dr. Angelo Enriquez. Hello po, Doc. Good evening po, Doc. Very close siya eh. Kasi before, nung mga bata pa kami, kasi maaga siya umalis. Around 5 years old pa lang siguro ako nun. Very distant. Hindi naman siya nakakausap. Ining COVID ini, kanyang may ka-pandemic kang happen po itang time na kayabi niya mo. Uling may lockdown niya Kenny, kanyang project Kenny Kimbulakan ng Pong Cavite. So, Hello po.
Kamusta po yung food? Okay. Okay naman. Masarap yung sangay. Thank you po. Pwede mo kaya mag-flashlight? Sige. Kuya, kumain ko na. Si Tita po daw nagluto ng Shanghai. Lengua po. Ano ito, anong pangalan nito? Sarap. Yung ano, yung may... Kare-kare. Kare-kare po. Thank you po. Enjoy po. Daw po. Gusto po yung food? Okay. Thank you po. Masarap. Thank you po. Enjoy po. Thank you. Thank you po. Ay lang kaya eh. Lagaras po. Kami po may gluto. Thank you po. Sarap. Thank you po. Enjoy po. Daw po. Kamusta po yung pamangan? Okay. Approve. Thank you po. Enjoy po. Thank you po. Daw po. Kamusta po yung food? Ay, very good. Thank you po. Enjoy po. Thank you po. Hello po. Kamusta po yung food? Ay, good. Thank you po. Pwedeng take out. Pwede na. Meron na akong dalang plaso dito. Thank you po. Very good. Excellent. Enjoy po. Say something. 2 thumbs up. 2 thumbs up. Thank you po. Enjoy po. Good job, Kabeli. Thank you po. Hello po. Hello po. Kamusta po yung pay? Pamangan. Manyaman Kamusta yan. po? Manyaman yan. Kang Kabeli by ne, Kabeli Opo. Vlog. Opo. Manyaman po. Thank you po. Enjoy po. Salamat po. Thank you po. Mga Bili, yan tapos na tayo magpakain. Ronald. Ayan, Ronald yung call subscriber natin mga kabel. Thank you, thank you. Okay mga Bili, tapos na rin tayo magpakain. So, pwede na tayo magpaalam. Yan, nabusog ang lahat. Nasarapan ang lahat. Asa si tita? Nawala kanina nandito. Yun, hanapin natin si tita mga Beli. Yun o. Gusto nyo mag-duet, pwede po. Yes, madam, let's go. Tutulungan na namin kayo sa matapuro kayo, madam. Pwede yung duet, pwede rin yung threesome, syempre. Threesome? Trio pala, trio. So yun mga Beli, magpapaalam na tayo kay Tita Ruth Enriquez. Yan, thank you po. Thank you po. Ingat. Okay, po yung magyahe. baka may gusto ko shoutout. Wala na po. Sana nasarapan po yung bisita natin. Salamat na lang sa mga dumating. Thank you. Yan mga Beli, biyahe na tayo. Thank you.